marites oh. Oh, mga marites, ang dami. May kaguluhan dun oh. Daming tao. Yan oh. Yan oh. Daming tao dun oh. May kaguluhan. Mukha ni kuya yan. May kaguluhan. Pinagkakaguluhan. Ano yun? Kaya yan. Mga marites oh. Mga marites, ang dami. Kumpul-kumpul sila oh. Pati ako marites. Linggong-linggo. Daming tao, wala namili. Tingnan nyo muna yung food number. Yan na. Yan na. Yan na. Mga marites, ang dami. Kakagulo sila. Oh. Dagtayin mura. Mura no. Mamaya expiration no. Aba, selfie pa. Ayop. Para may papakita sa amo niya. Linggo ngayon kasi kaya mabili. Grabe. Mga marites